Noong September 29, 1950, muling na-restore ang gobyerno ng South Korea matapos ang matinding bakbakan ng dumaong ang mga Amerikano sa Incheon at matapos ang pag-counterattack ng UN forces sa Pusan Perimeter. Tuluyan ang umatras ng North Korean na army pabalik sa norte hanggang sa marating nila ang 38th parallel, pero biglang nagbigay ng warning ang bansang China na kapag tatawid ang US sa border ng North at South Korea ay mapipilitan silang sumali sa digmaan sa side ng North Korea. Ito ang kwento ng pag-atake ng US at UN forces sa North Korea na nagresulta sa pagsali ng China sa digmaan at ang Battle of Yoltong, kung saan napigilan ng mga sundalong Pilipino ang libu-libong sundalong mga Chino ang pinakaunang komprontasyon sa Cold War, labanan ng ideolohiya, komunista laban sa demokrasya, ang pangalawang parte ng ating series tungkol sa Korean War. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abiseth TV. Matapos ma-restore ang gobyerno ng South Korea noong September 29, 1950, walang tigil na nag-a-advance ang pwersa ng UN at US panorte kahit pa man na nagbigay ng warning ang China na mag-i-intervene daw sila kung sakaling tatawid sa border ang UN. Kahit ganun pa man noong October 7, inutorisa ng UN na tumawid ang pwersa ng US sa 38th parallel papunta sa North Korea. Kaya noong October 19, 1950, bumagsak sa kontrol ng UN ang kapital ng North Korea, ang syudad ng Pyongyang. Sa mga panahong yun, napakaliit na lang ng lugar ang kontrolado ng North Korea. Ito ay ang border na lang nila sa China. Sa loob ng 4 na buwang digmaan, mahigit sa 200,000 ang namatay sa puwersa ng North Korea at mahigit sa 300 tangke ang nawasak sa kanilang puwersa at karamihan sa kanilang armored vehicles. Samantala sa Kremlin na ayaw magpadala ng sundalo ni Stalin sa North Korea dahil nangangamba siyang baka naging isang world war na naman na magaganap kung direktang mangingialam ang Soviet Union sa Korean War. Kaya kinumbinsi ni Stalin si Mao Zedong ng China na dapat ang China ang siyang direktang magkukumpronta sa UN forces at US dahil magbibigay sila ng mga kagamitang pandigma at higit sa lahat ay napakalaki ng threat ng pag-advance ng US sa norte papunta sa Yalu River, ang border ng China, at baka tumawid ito at sakupin ng 1 taong gulang pa lang na gobyerno ni Mao Zedong. Kaya ipinadala kaagad ni Chairman Mao ang kanilang puwersa papunta sa North Korea. Sikretong tumawid ang mga Chino sa Yalu River noong October 19 at noong October 25 nagkaharap ang puwersa ng China at UN forces sa bayan ng Unjong, kung saan tagumpay na napigilan ng China ang pag-advance ng US at UN forces sa lugar, kung saan winasak ng mga Chino ang isang dibisyon ng South Korea. Sinundan pa ito ng isang madugong bakbakan sa bayan ng Unsan, ang entrance papunta sa Yalu River at papasok sa China, na tagumpay ring winasak ng mga Chino ang puwersa ng UN at US sa lugar. Dahil sa tagumpay ng mga Chino sa Battle of Unsan, napilitang umatras ang buong pwersa ng UN at US pabalik sa Chongchong River sa North Korea. Pero nag-advance muli ang China papunta sa pwersa ng UN forces hanggang sa magkaharap silang muli sa bayan ng Bakchong sa North Korea. Nagbakbaka ng magkabilang pwersa ang mga Australians at Brito ng unang humarap sa mga Chino hanggang sa tuluyan ng nahinto ang pag-advance ng China dahil sa mga artillery ng US na siyang nagpa-stalemate sa labanan ng ilang linggo. Noong November 25, 1950 ng gabi, nag-launch ng isang surprise attack ang US laban sa mga Chino sa Chungcheong River Valley. Pero nag-counter-attack ang mga Chino. Napakaraming sundalong Chino ang bumaha sa center line ng mga Amerikano na siyang dahilan sa pagkawasak ng buong pwersa ng US sa area.
hanggang sa tuluyan ng umatras ang puwersa ng US sa lugar. At noong November 27 na mga Chino naman ang sorpresang umatake sa US sa Chosin Reservoir sa bahaging east ng North Korea na nagresulta sa pag-atras ng buong puwersa ng US at UN sa North Korea. Mahigit sa 100,000 na sundalo ng UN at US ang in-evacuate sa coastal city ng Hongnam sa North Korea pabalik sa South. Kasama na dito ang mahigit sa 17,000 military vehicles at 100,000 North Korean refugees na kilala na ngayon sa tawag na Christmas Miracle. Sa mga panahong yon, malaking parte na ng North Korea ang naibabalik sa kanila sa tulong ng China. Ilang milya na lang kanilang layo sa 38th parallel ang dating border ng North at South Korea. Kaya inutos ni Chairman Mao ng China na ituloy ang pag-advance ng kanilang puwersa hanggang sa tagumpay nilang naitulak pabalik sa South Korea ang puwersa ng US at UN sa 30th parallel. Ang border ng dalawang Korea, nag-advance pa ang mga Chino kasama ang natitirang puwersa ng North Korea sa South. Kaya isang madugong bakbakan ang naganap sa Imjin River para mapigilan ng US at UN ang China na makatawid sa ilog para hindi bumagsak sa kontrol ng China ang Seoul, ang kapital ng South Korea. Kaya noong January 3, 1951, ninutos ni General Ridgway ng US na i-evacuate ang syudad ng Seoul sa kanilang puwersa para hindi sila tuluyang mawasak ng puwersa ng China. Hinabol naman ito ng mga Chino hanggang sa umabot ang bakbakan sa syudad ng Seoul. At noong January 4, tagumpay na napasok ng mga Chino ang syudad ng Seoul. Sa sumunod na araw, bumagsak na rin sa kontrol ng mga Chino ang syudad ng Gimpo at Incheon. Pero noong January 7, 1951, inihinto ng mga Chino ang kanilang pag-advance dahil sa sobrang haba na ng kanilang supply lines mula sa Yalu River. Sa mga panahong yun ay nakapasok na sa border ng South Korea ang puwersa ng mga Chino kung saan kinukonsidera na ni General MacArthur na bagsakan ng atomic bomb ang North Korea at China para matapos na kagad ang digmaan. Pero na-stabilize pa rin ng US at UN ang sitwasyon kung saan nahinto ang pag-advance ng mga Chino dahil kay General Ridgway ng US kung saan nag-launch ito ng pag-atake sa Han River laban sa mga Chino. At noong January 30, tagumpay nilang naitulak pa norte ang mga Chino dahil sa kanilang air bombardment sa lugar. Dahil sa pangyayari, nag-counterattack ang mga Chino sa syudad ng Guangdong noong February 11, 1951. Pero ilang kilometro lang ang kanilang na-advance nang mapigilan ito ng puwersa ng UN. Sinundan pa ng mga Chino ang kanilang pag-atake sa puwersa ng US at France sa syudad ng Chipongni. Sa loob ng 2 araw, nagbakbaka ng magkabilang puwersa pero tagumpay itong napigilan ng France at US dahil sa kanilang air support. Kaya noong February 20, 1951, isang massive attack ang ginawa ng US at UN laban sa buong puwersa ng mga Chino na nagresulta sa pag-atras ng mga Chino hanggang sa bumagsak ulit sa kontrol ng US ang syudad ng Seoul, ang kapital ng South Korea noong March 14, 1951. Tagumpay pang naitulak ng UN ang puwersa ng China hanggang sa norte ng 38th parallel. Humingi naman kagad ng tulong si Mao Zedong kay Stalin sa kanilang sitwasyon sa North Korea para matapatan nila ang air superiority ng UN kung saan bilib na bilib si Stalin sa ginawa ng China sa Korea. Kaya binigyan niya ito ng isang Air Force Division, 3 anti-aircraft divisions kasama na ang 6,000 military vehicles na siyang itatapat ng mga Chino sa UN forces. Samantala sa Washington sa buwan ng Abril, tinanggal ni President Truman si General MacArthur bilang Supreme Commander ng UN Forces dahil hindi sila nagkakaintindihan at palaging ipinipilit ni MacArthur ang kanyang gusto na bagsakan ng atomic bomb ang China at North Korea. Isa pa sa mga rason na ay wala namang intensyon na sakupin ng US ang North Korea para mapanatili ang balance ng power sa rehiyon, pero gusto ni MacArthur na paluhurin talaga ang North Korea pati na ang China na magre-resulta sa direktang komprontasyon nila sa Soviet Union na magre-resulta na naman sa isang malaking digmaan sa mundo. Kaya tinanggal sa pwesto ang general. Pumalit naman kaagad si General Ridgway kay MacArthur bilang Supreme Commander ng UN Forces sa Korea.
Pero isang massive counterattack ang ginawa ng mga Chino sa buwan ng Abril. Tuloy-tuloy na nag-advance ang napakaraming Chino, mahigit sa 100,000 sa kanilang sundalo ang nag-advance papunta sa south hanggang noong April 22, 1951 nang marating ng mahigit sa 4,000 Chino ang Yultong na dinidepensahan ng 900 Filipino soldiers. Binaha kaagad ng mga Chino ang lugar para wasakin ang pwersa ng mga Filipino sa area. Umabot sa 2 araw ang bakbakan sa Yultong kung saan winasak ng mga sundalong Filipino ang buong puwersa ng mga Chino na umatake sa lugar, kung saan napatay sa labanan si Captain Conrado D. Yap at ginawaran ng Medal of Valor, pati na ang U.S. Distinguished Service Cross, pati na si Lieutenant Jose Arteaga matapos nilang ipakita ang kanilang katapangan sa labanan at ibinuwis ang kanilang buhay sa digmaan na nagresulta sa pagkahinto ng pag-advance ng mga Chino sa bahaging norte ng Yongchon. Sa mga sumunod na buwan ay nag-advance ang puwersa ng US panorte sa 30th parallel na siyang nabigilan naman ng mga Chino at North Koreans hanggang sa naging klaro na sa kanilang lahat na imposible nang ipanalo ang labanan sa magkabilang side hanggang sa na-stalemate na ang digmaan sa 30th parallel. Kaya sa buwan ng July, sinimulan kagad nila ang pag-uusap para sa armistice hanggang noong July 27, 1953 nang pirmahan ng United Nations at North Korea at China ang ceasefire agreement sa syudad ng Panmunjom na siyang tumapos sa butukan at pag-establish muli sa 30th parallel bilang border ng South at North Korea at ang pagtatag ng demilitarized zone sa 30th parallel or DMZ. Hanggang sa ngayon ay hindi pa rin natatapos ang digmaan sa Korea. Tigil putukan lang naman ang kanilang napagkasunduan noong 1953 at mahigit sa 700,000 ang namatay sa puwersa ng North Korea at China sa digmaan at mahigit sa 200,000 naman ang namatay sa UN, US at South Korea nang pirmahan ng ceasefire. Ang digmaan sa Korea ang siyang pinakaunang komprontasyon sa Cold War na nagresulta sa tuluyang pagkahati ng Korea hanggang sa ngayon. Hindi pa doon magtatapos ang komprontasyon ng magkasalungat na ideolohiya ng Amerika at Soviet Union at China. Sisiklab itong muli sa Southeast Asia, ang Vietnam War. Hanggang dito na lang at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Abisec TV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.